Time check guys, grabe, exactly 5 o'clock, grabe. May ibon pa rin subong, wala nang ibon. So, yung flying position na natin sila guys. So ito, pakawalan na natin, baka pakawalan pa ng iba. Naggumaos! Yay! Gaya-gaya. Boom. Sana lumabas lahat para hindi tayo problemahin. Sige na, labas na. Ayan, pati yung red bar guys. Sumuronda na rin yung red bar. Ayan, yung opal lalabas na rin. Ayan, yung baby natin si opal. Ayan, Sir Idol, lalabas na yun sa'yo. Yan, last but not the least. So, bumalik din kaagad. Okay lang yan, tama lang yan. Pampagana lang naman yan eh. Ayan, mga hindi lumipad, mga tamad. Sa grupo natin, eto. Eto kay Sir Idol, oh. Ayan, buhay pitik-pitik na. Ito yung grupo natin guys. Ooh. Ito yung red bar, yung baby natin. Baby, easy lang ha, dahan-dahan. Huwag ka masyadong lalayo. Ito, yun, chamba. Nice one. Nice siya, oh. Si Opal, pumitik na rin niya kanina umaga. Pero ngayon hindi siya pumitik. Ito yung grupo natin guys, nagwawalang yana. Ayan. So hayaan mo na silang rumonta guys. Magre-ready muna ako na patoka nila. Let's go! Nga guys, ano, ayan, iakit ko na yung mga apat na warriors natin. Ayan, ire-ready ko na yung kanilang kwarto. So usually pag nag-training tayo ng mga ibon, pag bagong akyat pa lang, dito lang sila. Yan, dito sa side na to wala silang kahalo. Tapos binubuksan ko tong ating aviary para dyan sila magbo-viewing. Ayan, sasaraduhan ko muna yan para hindi sila makapunta. Ayan, tapos eto, i-deactivate ko to. Ayan, para hindi pumasok yung mga tumaronda natin ng mga ibon. Yan. Tapos meron pa ako nilalagay dyan, yung parang pang ano ko, pang lock ko. Hanapin ko lang mamaya yun. Para hindi sila talaga makapasok dyan. Ayan, so mga 3 days lang yan, 3 days to 5 days o hanggang 7 days. Dito na muna sila magkakain. Ayan, masasanay. At may access sila sa ating landing board. Ay, sa ating viewing deck. Ayan. So pakainin ko muna itong mga bugoy-bugoy natin. Yan, ready ko na rin yung kanilang mga patoka. Ayan. So dito sa hapon, ayan, medyo marami na rin papakain sa kanila ngayon. Halos ubusin ko to guys. Bali 2 takal to ng malalaki. Bali 4 na takal na maliliit. Ayan, 3. 4. Ayan, nagkukumawas na sila sa bubong. Alam nila kakain na eh. Narinig na nila yung pagbubuhos ko ng patoka eh. 3. 4. So yung matitira niyan pang alug-alug natin. Tapos bibigay din natin mamaya-maya pagka ano na ubos na itong nandito. Saglit lang nila maubos to guys. 73 pieces. Bali 72, binaba ko na yung red bar eh. Ayan, may pakalug-kalug pa tayo. Matatarantayan sila. Ayan. Tubigan natin, plain water lang. Kanina yung tubig natin, nag-live ako, ano yun, oregano juice yung tawagin ko. Oregano juice. Ayan. Ano lang yun, once a week lang yun guys. So ano siya, natural lang. Natural technique. Meron yung kasamang bawang at saka apple cider. Kumbaga natural. Ano yun, blender ko. Tapos yun, sinamahan ko ng tubig tsaka konting honey para medyo ano sila, medyo matamis-tamis ng konti. Ay, nagpiti ka na, mga ibon natin. Nagulat. So, labas tayo guys, natin sila. Mandaluyong malupit. Saan na ba sila? Ayan sila guys, oh. Konti lang dito, may mga, ay, lumipad sila. Kaya nyo pala lumipad. Hindi sila sanay binubugaw, oh.
Oh, lipad, lipad. Yun. Hindi talaga sila sanay bugawin, guys. Kahit na sinasadya ko na silang bugawin. Uy, labas. Opo, muntik nang tumalon to. Grabe, eh. Tumalon na nga yung bandihado natin, panligo nila eh. No, tumalon na, oh. Yan, lumikot sila. So, mamaya ko na sa tatawagin, guys. Bababa ko lang muna itong patoka nila. Tubigan pala. Time check, guys. Grabe, exactly 5:24 in the afternoon. So, ito, guys, nagpacket na ako ng training box. Ay, nagpapakain ng si Mrs. Ayan, so iakit na, kumain na itong mga young birds ni. Ito. So ayan, kung pinapakain na namin. Ayan, namisa o, dalawa o. Ayan, namisa yung dalawa. So ano to, goke to. Live namin to. Namisa, dalawa, ayos. Ito, dalawa din. Basra. Nagkakapisaan na. Ito, pisaklat naman. Ito, hindi pisaklat. Lata. Wala to, ito. Wala to, hindi nga naglilimlim eh. Ayan. So ito yung mga yaket natin, guys. Pakainin lang muna natin sila. Tapos lalagyan ko ng clip band. Ito panlaban to ni Brother Ador. Yung Basra birds natin. At saka yung kay Brother Emilio, yung pula. At saka tong checkered white light. Yaket ko na yan. Malakas naman na sila kumain eh. So lalagyan ko naman ng tubig, guys. So guys, saban na natin itong ating Eid bread wood send. Ayan. Sama na siya dyan sa tropang bug. Yan yung pinakabata nating winalay. Siguro 25 days pa lang to, mga kalapatids. Ayan. So ubos na yung patokan nila, oh. Ayan. So mas maganda, mas mabata para mas matutong mabilis siyang makipag-agawan. Ayan. So lipatan natin yung iba. Let's go! So ito, guys, yung pula natin kumakain na rin, oh. Ayan yung binaba ko nung kahapon kasi hindi siya kumakain. Ayan, nakikita kumakain. Tapos yung dinakma ko kagabi, ayan, grabe. Nakikipagsapalaran dyan, oh. Ngayon si Bugbog naman ang ayaw kumain. Pero tingin ko busog yan eh kasi malakas yung tumuka pag ano. Ayan, so magandang balita to kasi kumakain na ulit yung brown natin. Pero naunguna itong dagit. Yung dagit walang pakpak, guys. Ayan, pati yung mga young bird no, dito sa baba, oh, papatayan, oh. Ayan, grug. Palakasan talaga. Dapat malakas ang young bird. Pag mahina ang young bird, yan mangyayari, hindi makakakain. Ayan, pero pag ganyan nakikipagpatayan sila, alam na. May laban-laban. So, ito nagpapakain kami ng mga ibon. Pakainin ko na rin sa baba. Ito yung mga gift bird natin sa mga masugid na sumusubaybay. May tubig ka dyan? Ayan, sige, kain na kayo dyan. Nakakatawa tong young bird ni Brother Clifford. Ang lalakas kumain. Yun ang maganda ipadala sa Cebu. Brother Clifford, nakikipaglaban talaga. Pinasok mo nila, wala pang tubig. Ayan. Eh, pwede yan sa sa brief, doon sa balde. Yun maselan kasi hapon naman na eh. Ayan. So tara, guys, yakat na natin yung mga young birds natin doon. Let's go! So kumakain pa rin yung mga ibon natin. So wait natin silang, pagkatapos silang kumain, tsaka natin sila yakat, guys. So ito, pakita ko lang sa inyo yung binili namin sa Unitop. Ito. Ayan, thermometer. Ayan, so umakyat na yung kanina nasa 26 lang yan kasi aircon doon sa loob ng ngayon nasa 32. Ayan. So ibig sabihin gumagana siya. Tapos bumili din ako ng saksakan kasi maluwag na yung saksakan namin doon. Tsaka mga ballpen at pentel pen. Ayan, kasi lagi na lang ako nauubusan ng pentel pen. Nagsusulat ako ng mga petsa kung kailan sila pinanganak. Ayan. Okay, guys, so maya ulit. Hintayin natin silang matapos kumain. So ito nga, guys, rebouncy sila. Pinakain ko sila ulit. So ito, guys, update tayo sa mga papisa natin. Ito, may napisa tayo rito, dalawa. Ayan, Basra yan, cross HBR. Dalawa, ang ganda. So dalawa dyan. Dito tinaob ko na kasi basag yung itlog. Ayan, dito dalawa din. Pakitong, oh. Yan, ni Sir Idol at saka ni... Ande, ito sa akin to, pakitong ko. Tapos yung ibon ni Sir Idol nandyan. Lubar, ayan, dalawa pinisa dyan. Dito naman wala. Nagbasag doon, wala pa ring itlog. Dito, basag yung itlog. Kaya papalitan ko na lang, gagawin ko na lang yaya. Ayun yung mismong second overall champion natin, oh. Magiging yaya lang yan. Tapos dito, ayan, isa. Ayan, meron siyang sumilip dyan kanina, nakita ko eh.
Ayun oh, ayun oh, ayun oh, ayun oh, sumili po. Basra din yan. Eto kaiitlog lang yung second clutch niya kasi pinayaya ko yung first clutch niya. Ang first clutch niya nandito guys. Ayan, Pisana, Goke. Yan yung live natin. Yan na Pisana oh. Silip nga pa silip. Ayun, may sumilip oh. Dito wala pa. Dito wala pa rin. Ito hindi ko na ginamit na ano, na seater. Malamang mabuhayan to ng anak nila na tipler. Ayan, doon meron na misa na isa. Doon naman may namisang dalawa. Kaso seater din to. Eto may namisang dalawa rin. Ayan, dalawa. Dito naman, may namisa na rin dito. Grabe, dami na nating namisa. May namisa na dyan. Dito wala pa. Dito may napisa na rin. Ayan o, 24. Ngayon is 24. Ito wala pa. Ito wala pa. Seater lang din to. Ito wala pa. So ito wala pa. 1921. Ito meron na. So isa lang pinisa nito guys. 421. Malaki na nga oh. Oh, ganda. So NO1. Ito dog Kirkwood to. Dito naman, ito dalawa, Bastra Bro Billy, Victor Lim, tsaka solo nila, NO4. Ito kay Dog Kirkwood din. Dalawa na rin dito. Ayun oh, dalawa. Ayan, dito naman wala pa, 13-15. Ito naman, ito dalawa rin to, 2021. Ayan. Ayan oh, lalaki na. Mga off color to. Ayan oh, off color oh. Ayan, off color yan kasi parehas yan eh. Brown, tsaka yellow. Sana maglabas ng yellow. Hindi pa kami nakapagpalabas ng yellow dito. So, ito gagawin ko na lang din siguro ng yaya to. Papayaya ko na lang yung itlog nito. Ayan. Tignan natin. Kasi may mga crack na itlog dun eh. Kaya malamang hindi na mabubuhay yun. So, gagawin kong yaya yon. At ano pa ba yung isang yaya? Wala na itang yaya rito ah. Yun lang siguro, isa na yun. Ayan. O tara, iyakat na natin yung mga young birds natin. Let's go! So ito nga guys, niready ko na yung kanilang mga power pills, anti-stress at saka yung ating mga clip band. So itong clip band na green, alam ko kay brother ano to, Ador. Tapos yung light green naman kay brother Emilio. Ayan, so tara, kunin natin yung mga ibon. Nakakain naman na sila eh. Let's go! So tara guys, iyakat natin yung mga ibon natin. Ito na sila, yung mga bugoy. Naghihintay na sila sa akin. So, kaya ako sila tatawagin. I-settle ko muna itong mga, ayun, lipat nga sila, oh. I-settle ko muna itong mga ibon natin. Sige, Arya, mamaya na kayo pumasok. I-settle ko muna itong mga bago nating barata birds. So, dito muna sila. Ayan. 4 pieces. So, ito na yung kukompleto sa ating mga North Warriors. Ayan, sige labas. Ayan, brother Ador, ito na. Ayan, brother Emilio. Brother Ador. Brother Emilio, 4 pieces. Ayan, oh. Ayan, full Scion line breed, Alphonse, Noble, Morris Gordon. Ito naman, Bastra, 6 meters. Cross, ano bang cross nun? Basra, Joe Torres. Matitindi yan. Ito magkapatid. Ayan. So, si Brother Ador yung kumuha niyan, mga kalapatids. Ayan. So, dyan naman na sila. Bukas naman yung kanilang viewing deck. Kaya, mag-explore sila dyan. Tawagin natin itong mga ibon natin. Let's go! Ito na sila guys. Bumaba na. Sipulan natin sila para mataranta sila. Ayan na. Hello. Gutom na kayo? Gutom na mga tropa. Ayun sila. Ano ba iba? Yan, sige, mataranta na kayo. Oh, tipler. Sige, banat. Wait lang, wait lang. Magmamay ulo nyo, maipit. Yan, pasok, pasok, pasok. Isa lang yung butas dyan kaya pug.
Medyo tumatambling-tambling. Okay, kakahumasa sila, kukumaos, babara guys. Isang butos lang kasi kaya medyo hirap sila. Konting sacrifice lang muna mga tropa habang tinuturuan natin yung apat nating ibon. Oh, nahiya pa. Pabagal-bagal kayo, wala kayong kakainin. Wala na ba? Ayan guys, clear. The coast is clear. Check. Ayan sila guys. Check your alignment. Ayan, merong hindi kumakain guys. Mama, titignan ko to. Bakit di siya kumakain? Ayan, nakauna na siguro. Puro tubig ang binanatan ito. Ayan, dalawa sila. Yung ibon ni Sir Idol. Puro tubig ang binanatan. Nauhaw. Ayan, pipikit-pikit oh. Malitin natin sila mamaya. Baka may tama sila. Yung the rest yan, nakikipagbakbaka na. Sige, banat. So yung kabila guys, wala pang patuka doon. Hindi ko nilagyan ng patuka. Ayan. Kasi kakakain lang nila bago ko sila iakyat eh. Kumbaga, bukas naman sila ulit ng hapon ng kakain. One time feeding lang muna sila. Pero pupunta-punta pa rin ako doon para bigyan-bigyan sila ng konting patuka. Pero yung full patuka nila sa hapon na. Ayan o. So I think ito ko natapusin ang ating video for today. Shoutout sa Brother Emilio at Brother Ador. At syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe, i-subscribe ko na yan. Like, share, comment mga kapatid. And as always, ingatan ako tayo ng Panginoon. Bye-bye you!